Hello mga mamshi at papshi, ito nga pala yung bago namin nabili sa Lazada, ang mini washing machine. Ayan, para rin siyang regular washing machine, meron siyang washer, meron siyang dryer, ayan, meron din siyang ito pang operate ng dryer, ito naman pang drain ng water, at itong isa ay pang washing. At meron na rin siyang drainage hose, para talaga siyang katulad ng regular washing machine na nabibili natin. So ayan. Sukat naman ay 21 inches ang kanyang taas. Yan. Tapos, ang kanya namang lapad ay 20 inches. O diba? Ang liit lang niya, ang cute-cute. So, pwede siya sa mga maliliit na space. So, ayan, nilagyan ko na nga ng tubig. Tapos, nilagay ko na itong 12 pieces na puting damit namin. Tapos, ayan, aayusin ko lang ng konti. And then, saka paiikutin ko na ito. So, ayan na nga. Sinet ko na nga siya sa 9 minutes para sure na malinis siya. So, ayan. O, ikot-ikot lang. Ikot-ikot. So, hintay-hintay lang tayo. O, ayan. So, tapos na nga. O, pipigaan ko na ito. Tapos, isa-isa ko na siyang ilalagay sa basket. And then, after nito, babanlawan ko na siya. At pagkatapos ko siyang banlawan, ay ito, ilalagay ko na siya ngayon sa dryer. So, ayusin ko na ng konti. Ayan. And then, saka ko na ilalagay itong stopper. Ito, ginagamit ko para pag nag-spin siya, hindi siya matatanggal. So, ayan, sinet ko na nga siya sa 1 minute. So, hintay-hintay lang tayo, ha, na matuyo. Ayan. O, yan, tadan, tapos na. Ang bilis, diba? O, ayan, isa-isa ko na siyang aahunin. Bango-bango. Dinawin ko pa yan. O, ready ng isang pipe. So, tadan! Ayan na. O, diba? Ang puti-puti, ang bango-bango. Wow! O, kaya ano bang hinihintay niya mga mamshi at papshi? O, alam niyo nang gagawin ha. Lalagay ko na lang ang link nito sa baba. O, see ya! Bye-bye!